Dito niya, sulod ka dito, babe. Bye-bye! Lolo, kus ka na, oh! Gabot ka po yun. Welcome, welcome mga butter-butter. Nakamata na ang duha. All out ko no gabi iba. ABCD naong nimo. All out pugo ko. Mga piligon, Piligon. mga piligon, all out ko no. Gikapoy, kinsa gikapoy. Gikapoy, kinsa gikapoy. Ay. Oh, pa margarita ko nung may gabi butter. Or tequila. Flavor beer na Party, all out butter. Sa naman problema na yung usa. O takabalo sa kuy problema mga butter, di ba? Naa siya ganay ipagawas. Ako po na po ipagawas. Buglo-buglo. Ibagaan muli pa. Ganun nga, sige glaag. Nandiyo mag-enjoy nyo sa panglaw mga butter. Ay nalit, tiki bar din yung mga butter. Oh my god, tiki nation. So, chill sa may karyot mga butter sa. Kamu dia, katulog sa karyot. Balik kami niya. Oh, nakapamukong bagong ice cream. No, shake! Ay, shake din. Banana shake! Oh my god, mga bagagnong. No! Anak naman na mga butter. Na yung mga bartender sa storya na mo. Uy, basta makita ka muna yung mga bilin mga butter. Uy, nito bilin. Storyaan din yung na siya. Di ka mo storya mga butter. Anong bartender kung wala yung nabili na. Kapoy ra ka mo to. Pa-shake. Oh, din mo dahil na akong gipaon. Ini siya. Imay mo ni mo diskarte laki hasta pagbayi mga butter. Ay. So, yes mga butter. So karon muna migligo sa pool. Nice diri sa Don Julio Apartel. Nalipay na si Mayor mga butter. Itom na kay ko mga brother. Ni samot. Or diri fair. And before me manguli ang mga butter no. Sorry sa may karyot diri sa Laboracay. Alon Resort Panglao. Mga laagan. Kali ko rin taka ni mabagaan ang anak ko. Ensure. So wrap up the mga butter. First day na to. Rap. The Now Adventure Park, the plunge, the Swiss slide, sa patong usa, and walk, the walk of death. Then after the mga butter, gahabal-habal ta pauli ta sa Tagbilaran. Adventure gyapon 40 minutes. Murag wala mi plano mo uli at mga butter kay way kasakyan. After at mga butter,
Munto siya, nakabalik mi sa among gistayhan dito sa Tagbilaran. And then And then, kapoy na po kapoy. All out na pud ko no. All out na po ka tulog. Tulog. And then happy to may paabot mga brother. So dugay-dugay na jud wakari diri sa Panglao mga brother. It's been so long. Sa una So long. kita ka ni mga balaya mga brother. Kana siya. Oh my god. Sa una mga payag pa na mga brother. Ikaw na kakahuyan pa ni mo ang mga nakitaan diri. Karon grabe na oy. Kalato ning mga progressive look kay mga brother. Daga na kay mga resto, mga kalananan, mga karinderiya, mga food court. Pariharam na tanan kalana. So yes mga brother. So karon itatag kaon kay gutom. Pangapihan. Kape. Basta ta magpa-social taron mga brother, akong sugar mommy mga brother. Mga brother, akong sugar mommy mga brother. Nya mo. Naaragod niya tanan akong kuan. Kinabuhi diri Bohol mga brother. Pagkaon na ako, kapuyan na sa akong pag-uli mga brother na ano ya gidala. Ay, pabuang-buang pre. Bilin ka dire, Panglao. Kasweet yun ako, sugar mommy. Kamu mga brother, pangita mo mong sugar mommy din. Nya mo. Ano makalaag-laag magtarong mga brother, no? Ikaw, asa? Ah? Lagi na sa dito na coffee. Ay, nay coffee dito? Gusto. Pero naman ito sa to, ah. Kaarte ba, oy? Dili ta nang kuan. Na balik na. Ay, Tapos wala sa ato, ah. ay na yung pizzeria. Dili mo ito gabi. Ay. Mahal magutanan diri. Grabe, triple ang presyo mga brother. Asa matani man? Dito tak igang. Uy, pagani pedestrian, uy. Pedestrian, uy. Uy. Igang nako. Kuan ma'am sa well shark ma'am. Nga po water sports po. Mas gusto nyo para sa inyo. Okay ra sir, muli na niya sir. Muli lang sir. Thank you. Lagi, thank you sir. Okay. Wala, kape sa McDo. Oh, Macdo. Naman po ni sa... So, mga brother, no? The hunt is on for coffee. Not, di ka dito sa Bus Coffee. Namulag na pa yung Bus Coffee dito sa unahan. Tumakato yung tagdagat, ani ron. Maurot na itong oras, ani ko. Nilakaw. Nilakaw, pangitag kape. One for the road. OMG. Mauna yung mga brother, no? Grabe, no? I think feel ko na ako karang mga panahon na mga brother. I think na naiisip ko at naiisip nyo rin na Nabasa na ko eh. na ang kasiyahan ay hindi lang makukuha sa mga nightlife mga brother. MCO! Siyo, yun ang nangyari sa amin kagabi mga brother. MCO! We're looking for fun but the fun is us. Wow. Nya mo. As in, makitaan dyan mo ang kuan nightlife dere no. Napalibutan dyan may gabi o kuan. Palibutan kami ng mga masamang Masamang espiritu. elemento mga brother. Pero, hindi kami nagpadala. Bait namin. Bait namin. Kung makarating kayo dito mga brother,
Labas ang kaluluha nila mga brother. Yung mga ganyan-ganyan mga brother. Yung mga ganyan-ganyan mga brother. Kita yung dito mga brother. Oh my God! Ito na ba ang... Ito na ba? Ito, Ito na ba yung nakalakihan? ito na ba ang nilakihan ko? Nilakihan ko. Dito ka ba lumaki? Marami ng... Or lumaki ka ba? Marami ng... Or lumaki ka ba? Ay! Aray! Marami na ang nagbago. At wala pa rin kami nakikita ang kape! Ang tanong ko lang bakit nagtatagalog kami? Ay, oo nga pala. Iba talaga ang lain siya kayo mga brother. Basta mura siya ka feeling turista dyan mga brother. Tagalog ka mga brother. Kanay po yung pangutan na mutubag mong Tagalog. What sila? Tropog ka ka po. What sa mga kalinga. Watanay raw. Buglubog! Wala dyan may plano actually mga itong dagat karon pero padulong na gid mi. For the coffee and For our breakfast. coffee. Nga namin ka-addict og coffee mga brother. Oh? May rago na ko'y kuyog sugar mommy mga brother kay wala pa. Ganihan ako naligsan. Ay, dari babes. May coffee ma. Ay. Ah! Ah! Diba ito po kaglaing lugar brother no? Sige ra ka nilang tunulan ng kuan. Pa-package deal. Island hopping ma'am, sir. Diving. Taklap pag kaayo kaya ilang gitunulan na ng ilang package. Kabalo mo lang oy. No, dagan kang gadalag kartolina. Lili na. Okay ra sir, di ko na kabalo mo lang oy siya. Discarded talaga sila. Sama ako, kanya sa'yo. Aso, nakaya mo. Okay na sir, thank you sir. Okay na mo? Mga namin gahapon. Ala, kakao latte. Kakao lang. Oh, kakao. Ay, kuwan mo na. Tsoklate man na dito sa Changi. Ilarang gi. Lati-lati. What do you think? Kanang tanaw ni lugar ba? Diri na ta. What do you think? What do you think? Oh, next time? Ayan, kapadayon naglakaw. Running! Foreigner ulit na dito. So no, kani gabi balik kayo ni silang kaalingasan no. Karon tanawa ni sila no. La bigs, birthday, breakfast sila din. Asa naman, murag ato na punta sa atong tambayan gabi. Ito na nagato na ilate. Gara ng pulsan. Tara. Asa? Ito. Tara, ang latte. Pink foreigner po daan yun. Mga itom na biyat. Mga itom na biyat. Ay, ikaw na di ay. Abe! Natamad ka, babe. Ay, sa... Mana namin? Oo. Ay, nako, Lord. So, ako mga kailang, taga Bohol. Ay, kapakaulaw ko. Fusk! Fusk! Dirita. Sige, sige mga brother. Kape sabi? Ala Americana.